Sinong unang aangat mga idol? Titignan mo. Ayan na, tanong ko na yung finish line mga idol. May umaangat sa may bandang likod mga idol. Ayan o. Kaya po, versus Pangasinan to, mirada na yung mga idol tingin kasi. Walang susuko mga idol. Luyo ko pero ayan mga idol. Yun o. Bumanat yung tingin mga idol o. Mga idol. Ayan, didikitin na nila mga idol. Didikit na sila sa ayan, idol, shout out. Shoutout po sa mga taga-Bayang Bang Bautista po. At nandiyan na sa vlog ni Kuya. Okay, sige na. Idol. Idol ako. Idol. Shout out po. Shout out, idol. Shoutout sa Batang Mane. Shout out. Shout out kay Waldo. Sabihan mga idol para isang ba idol? Malayo. Sulit. Grabe na ka. Ay, nagbigay si kapadya ka. Audio Jungle. Okay, okay, good morning mga idol. Dito kami sa Nueva Ecija boundary. Welcome arc ng Nueva Ecija at Pangasinan mga idol. At ating tutungayan to, first time natin mag vlog dito mga idol sa Kuya po. Yun, dami mga idol oh. Ang maganda to magiging photo finish dito mga idol, pang KOM. So MTB mga idol. MTV ang ating i-cover. So shout out dito sa mga nag-organizer dito mga idol. Na-invite tayo si Roji Pader. Kaya lang doon siya nakita. Yun, neutral muna mga idol. Shout out muna habang naka-neutral tayo mga idol. Shout out kay Sir Idol Mar TBI. Salamat po sa pinagkaloob ng Chelsea. Napakaganda. Si Sir Efrem Valdez na gumawa. Itlog ya. So shout out po. Ayun, patalikod. Yun o. Ito ba yan? So shout out kay Mami Melda Sirot YouTube channel. Shout out kay Kuya Ben. So shout out ito sa nakakuliting sa yung organizer mga idol. Shout out to idol. Salamat sa suporta sa mga siklista natin. Yun mga idol. Neutral. Ride safe. God bless sa inyo mga idol. Pang magandang bakbakan dito mga idol. Mukhang napakalalakas ng mga dito mga idol. Andito yung mga team Pangasinan, Team Simba, Team Kuya po. Matitibay ito. Di Batang Atilano pa rito mga idol. Team 3115. Ayan, di natin alam ang ruta rito mga idol. Neutral muna. Yan natin kung saan talaga dito ang kanilang finish line. Ayun o. Ayun na, nagkabakbakan na mga idol o. Ayan na o. Mukhang matindi na rito kagad. Ayan na mga idol.
Ang matindi na oh. Medyo bumibilis sa takbo nila, 59 kilometers per hour mga idol. Bakbakan na kagad sa may bandang harapan mga idol. Ayun oh, linis mga idol. Ayun oh, may kumana na kagad mga idol. Team AOB. Ayan, si idol oh. Sino mo si idol? Ito. Yun mga idol. Ito, apat kang nasa bandang harapan mga idol. Bumabagtas sila 50 kilometers per hour mga idol. Tatlo yung nasa may bandang harapan. So tignan natin kung saan sila mag-U-turn. At hindi ko pa kabisado ang U-turn dito mga idol. Ride safe sa inyo mga idol. Wala pang nagtatangkang humabol sa likod. Lima tong ating breakaway mga idol. Team Vendetta yung isang nakikita ko mga idol. Ayan na oh, nagbabanatan na naman mga idol oh. Ang ganda, maluwag mga idol. So ayan mga idol. Ayun oh, bumanat yung Team Vendetta mga idol oh. Pabilis. Mabilis ang banatan dito mga idol. Advance, ayun na sila. Hindi ko alam. So ayan mga idol. Ayun na sila, kumpul-kumpul ulit mga idol. Nabutan yung ating breakaway. Pero yan, mabilis na umahabol yung ating peloton sa limang breakaway mga idol. Ayun no. Bilis mga idol. Bilis ng bakbakan nila mga idol. So ayun, kaya kung saan ang kanilang U-turn. Di ko kabisado mga idol. Wala pa, walang pumiglas, di pumitiglas, yung nakakulay puti mga idol. Ay dito ay. Dito ba? Hindi namin alam. Pasensya na mga idol, di ko kabisado. Ito palang U-turn sa may tulay mga idol. So ayun, aking action mga idol. Dito pala U-turn nila eh. Ayan na, nagkakabanatan na naman sa may bandang harap mga idol oh. So malinaw ba? Ayan na, pagdating dito ngayon mga idol, kung sino na talaga ang bibirada sa may bandang harap mga idol. Ayan na, nagkakayukuan na oh. Talagang matindi. Pero nakakatakot mag-vlog dito. At masyadong mabibilis mga idol. Ayun oh. Paakyat to, medyo paahon to mga idol. Paahon tong hutan na to mga idol. Ayun oh, lima yung nasa bandang harap. Tignan natin yun. O, advance tayo mga idol. Bigyan niya ko ano. Ito mga idol, ito yung nag-ahabol. So tignan natin mga idol tong nauna. Ito yung nag-breakaway na apat mga idol. Team Trinix ba to? Mabilis mga idol. 45 kilometers per hour ang kanilang takbo mga idol. Ito, tignan natin yung kanilang mga mukha mga idol. Ayan mo. Yun. So ayan yung apat na nauna mga idol. So sumusunod sa atin, kaya medyo hiwalay tayo mga idol. Tingnan mo. Ayan mga idol yung apat na nag-breakaway. Mabilis silang kumakawala sa ating peloton mga idol. Tignan natin yung peloton kung nasan sila. Tignan mo. Ito yung mga naghabol sa may bandang likod mga idol. More or less 100 meters lang lamang ng ating breakaway. Ayan, apat din mga idol. At ito yung ating peloton. Ayan, nagkakabagbagan na naman mga idol oh. Nagkakabagbagan sa may bandang harap mga idol. Matindi ang bakbakan pala dito. Matindi mga idol. So marami nga lang sasakyan, puro truck pa mga idol. Ride safe sa atin mga idol. Hindi mahalaga ang panalang, mahalaga safety tayo mga idol.
natin mga idol. Kung nagkakabagbagan na. Yun na oh. Wow, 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 wow. Ito, wala pa rin nakadikit sa ating breakaway mga idol. Ito yung ating organizer sa nakakulay pink mga idol. Yun oh. Saan natin yung ating breakaway. Ito mga idol, apat yung ating breakaway. Yun mga idol. Di apat tayong breakaway. Ang lamangan nila sa peloton ay mga 200 meters na mga idol. 200 meters na ang lamang nila mga idol. Tignan mo yung linaw ah. Tignan mo yung kung saan malinaw. Ito ang team na isa, team Kuya po mga idol, saka team Trinix, saka isang nakakulay black mga idol. So matakbo sila 42 kilometers per hour. Ang lumalayo na sila sa peloton mga idol. Napakabilis ng takbo, 40 kilometers per hour mga idol. Pababa pa to oh. Ayun na yung peloton, mga 100 meters na lang ang lagwat nila sa peloton mga idol. O tignan natin kung didikit yung peloton sa kanila mga idol. Yun oh. Dito ang finish line mamaya mga idol. Ayun oh, shout out. Medyo tatagalan mo naman. So idol, pababa na to. Kakarga to ng 50 mga idol. Ayun no. Downhill na to, downhill mga idol. 47 kilometers per hour. 48 kilometers per hour. Napakabilis mga idol. 50 kilometers per hour. Napakabilis ng kanilang takbo mga idol. Pababa ito mga idol. So ride safe mga idol. Sa may likod. Tignan natin tong ating peloton mga idol kung didikit sila dito. Ano yung peloton no? Mabilis na bumababa yung ating peloton mga idol. Ayan, didikitin na nila mga idol. Didikit na sila sa breakaway mga idol. Tumatakbo sila 51 kilometers per hour mga idol. Napakabilis. Mukhang didikitin nila yung ating 4-man breakaway. Okay, malapit na tayo sa U-turn mga idol. Mabilis ang takbuhan dito mga idol. Oh, dumikit na. Dumikit na sila sa 4-man breakaway. Nako, ito mahirap sa U-turn. Ayan mga idol, U-turn na mga idol. Pagbigyan nyo naman itong truck na malaki mga idol. Wait lang mga idol. Ayan mga idol, U-turn. Okay. Okay, back in action mga idol. So, bakbakan naman to, paakyat to mga idol. Paakyat naman ng largahan dito mga idol. Tignan natin kung sinong makakauna sa ibabaw mga idol. Matinding laban to. Ang photo finish nila dito mga idol, puro paakyat. Ayan oh, nagkakasayawan na sa may bandang harap mga idol. Nagkakaubusan na mga idol oh. Ganda, nagtayuan na mga idol oh. Ayun oh. Matinding akyatin dito mga idol. Mukhang nagiba na yung mukha ng ating breakaway mga idol. Iba na yata itong ating breakaway. Sa likod mga idol. So tatlo na ito ating breakaway mga idol. Medyo paahon na bahagi ito mga idol. Kung ano mo, team Kuya po, team Trinix pa rin ang nasa unahan mga idol. Ito medyo lumalayo ito isa mga idol. Yun o, tumatakbo 42 kilometers per hour. Paahon to mga idol ha. So ayan mga idol, maahon sila. Na yung ating second group, dalawa ng ating breakaway mga idol. Mukhang marami itong ating second group na nagabol. 2, 4, 6, 6 mga idol, dalawa yung nasa harap. At ito pa yung ating third group mga idol. Inspectionin mo din. Ito, medyo naiwan itong ating third group mga idol.
Maahon eh, paahon mga idol. Ito mga idol. Paahon to, paahon. Medyo marami nang naiwan mga idol. Natin to. Paano mo isa-isa? So ayan, shoutout sa inyo mga idol. Mukhang nakaahon na yung unang group mga idol. Pababa na naman yun mga idol. Habulin natin. Shoutout po itong mga dito mga idol. Ayun o. Ito. Yun o. Mukhang nagkahiwa-hiwalay ng mga idol. Talagang nagkakaiwanan dito mga idol. Ahon, lusong ahon lang laban dito mga idol. Ito, ano mo? Nagdadala ng trangko itong anak ni Dayo mga idol. Si King Asuncion mga idol. Ito, may dalawang harap. Tas harap mga idol. Team AOB, Team Vendetta mga idol. Masang wala na yata yung kan. Breakaway. Wala na ba? O naabutan doon? Ha? Okay na, bago na pala itong breakaway natin mga idol. Naabutan na ba? Okay, bago na itong ating breakaway. Team AOB, Team Vendetta mga idol. May naghabol sa may bandang likod. Kaya didikit na naman mga idol. Dumikit na naman sila. Matinding bakbakan to mga idol. Ayan o, iba na naman. Nagkatagpo-tagpo na naman. Nagkadikit-dikit na naman. Nagkaugnay-ugnay na naman itong ating mga peloton kasama ating mga breakaway. O yun, may isang tumitirada mga idol. May umaangat. Ayun o. Ayun. Isa na namang umangat mga idol. So, naghihintay siya ng kasama. So, ito ay ng ating second group mga idol. Mukhang nagpapakiramdaman uli kung sino ang titirada mga idol. So, ayun, ando si King Asuncion mga idol, yung anak ni Dayo. Huwag didikitin na nila yung ating buhay-buhay. Okay, medyo naubos na. Medyo nagkahiwa-hiwalay na mga idol. Ito pa, may naghabol pa sa likod mga idol. Ang last group mga idol. Ay, puro road bike naman pala to. So, shout out mga idol. Shout out na lang. So, ito. Shout out, idol! Idol, ito na yung ating ibang breakaway mga idol. Isa na lang. Team AOB mga idol. Mukhang lumalabang siya ng mga 100 meters sa likod mga idol. Well, nagkakabakbakan dito sa bandang likod mga idol. Oh, ayan oh. Nagkakabakbagan na mga idol. Yun si idol. So, tignan natin. Napakabilis ang kanilang tirada mga idol. Pilit lang hinahabol yung solo breakaway mga idol. Idol! So, dito yung panlaban natin. Yung anak ni Alfredo Asuncion mga idol nandito. So, ayan o. Malapit na nilang dikitin yung ating solo breakaway mga idol. Yun o. Lamang na lang ng solo breakaway Team AOB 100 wala nang 100 meters mga idol, 50 meters na lang kanyang lamang mga idol. Mukhang may bumabanat na naman sa libandang harap mga idol. Ito, nagkakabanatan na naman mga idol. Ayan na, tira na tira. Bakbak ng bakbak mga idol. Ayun o. 50 pets tayo mga. Yun. Napakabilis ng bakbakan mga idol. Tignan natin kung sino ang kukuha ng matinding ahon dito mga idol. Aangatan na naman no. DJ, Yuko, Sayaw. Walang susuko mga idol. Yuyuko pero hindi susuko. Ayan o, aabutan na nila yung ating breakaway. O yun, medyo naabutan na yung ating breakaway mga idol. Iba na naman yung bumabanat na naman sa bandang harap mga idol. O yun, dalawa na naman. Unlimited breakaway ito. Unlimited breakaway mga idol. Dalawa na naman yung ating breakaway. Iba na naman oh.
Oh, may naghabol pa sa may likod mga idol. Ayan. So, ayan. Medyo paahon to mga idol. Ayan oh. Ang bilis mga idol. Paahon pero 50 kilometers per hour mga idol. Ayan oh. Talagang hindi nagkakaiwanan mga idol. Dalawa itong nasa may bandang harap ngayon mga idol. Naunang nakaahon na naman. Nagkapalitan lang sila sa breakaway mga idol. Kabilis ko na may ganun. Ito ang ating breakaway mga idol. Solo na naman to. Nakakailang breakaway na to mga idol. Talagang pilit niyang nilalayo na yung sarili. Pero ayan pa rin ang ating peloton, second group. Naghahabol sa likod mga idol. 100 meters lang ang lamang. Iba-ibang mukha ng breakaway. Parang Pangasinan to mga idol. Ayan, medyo pababa na naman tayo mga idol. Mabilis na naman itong tirada dito sa pababa mga idol. Ayun o. Bukahan mo. Asang na ba? Ayun na mga idol. Ayun na, nako, may sasakyan. Yung ating breakaway mga idol. Dahan-dahan idol. Oy. Ayun na, mukhang ayun, mukhang didikitin na yung ating breakaway mga idol. Napakabilis silang bumababa. 53 kilometers per hour mga idol. Oh, napakabilis. Okay, tignan natin kung may naghabol pang iba mga idol. Tamang nung ating first group mga idol. Marami pa sila dito sa second group mga idol. Ito, nakayusin na yung ating first group mga idol. Ayun oh. Ayun oh. Ayun na. Ayun na mga idol. Nagkakabagbagan na naman. Nagkakasayawan na naman. Ayun mga idol. Matindi ng bakbakan dito sa paahon mga idol. Ayun oh. Talagang walang kumakain. Ilan na lang to? 2, 4, 6, 8. Siyam na lang to. Siyam na lang to magtitirahan dito mga idol. Maganda tong photo finish ng mga to mga idol. Ilang ikot pa yan idol? Mahaba ano? Nakakailan na ba? So ayun, medyo magkakasama na naman yung grupo mga idol. Ilan na lang sila dito sa grupo? 2, 4, 6, 8, siyam. Siyam na lang to mga idol. Dito na pinakamatitindi. Hindi natin makikita kung sinong mananalo dito sa stage na to mga idol. Ayun, nagkakabagbaga na naman mga idol. Kasarap video mga idol. Ayun oh. Yun oh. Malupit ang akyatin mga idol. Paakyat pero 45 kilometers per hour mga idol. Ahon yan ha. Yun oh. Sa kabila. Ay, matindi mga idol oh. Hindi ng ahon. Paahon pero malupit mga idol. Iba na naman yung ating nasa harapan mga idol oh. Ayun, ito yung anak ni Sir Dayo. Shoutout mo dito ito lang. Yan. Saan na ba yung organizer? Hindi ka sumali. Ilang ikot pa? Shoutout mga idol. Okay, tol. Yan, shoutout. Ayan mga idol. Malapit lang pala oh. Nakatalo pa namin mga idol. Malapit lang pala.
po, naghahabol itong second group. 51 kilometers per hour mga idol. Napakabilis lang kayo ng takbo. Pilit lang aabutan yung ating first group mga idol. Idol, pangilan na to? Pangatlo na? 5 ba yan? Okay. Pangatlo pong U-turn pa lang to mga idol. May 2 pa. Kaya aabutan. Ay, road bike pala yun eh. Okay, back in action mga idol. Eto na. May 3 na naman tayong breakaway mga idol. Medyo naiwanan na yung mga grupo mga idol. Lumalayo ito. Lumalayo itong 3 mga idol oh. Ito na mga idol. Team Kuya po, Team Trinix, Team Bindeta mga idol. Ala na, iniwanan na yung grupo mga idol. Ito na ngayon ang ating bagong breakaway. Driven breakaway. Ayun no, mga taga Pangasinan na taga Kuya po to mga idol. Mukhang ala na, iniwan na yung ating peloton, yung ating second group mga idol. So, tingnan natin kung may tatagpo sila ito hanggang finish line mga idol. Medyo malayo na ang kanilang agwat mga idol. Ito na to, sila na kaya ang magwawagi. Ito mga idol, ito yung van. Ako, nawala na si King Asuncion mga idol. Nagkahiwa-hiwalay na sila. Hindi natin nadali yun ha. Sayang. So, yun, lumayo na ng lumayo mga idol yung ating first group mga idol. So, ito yung naghabol. 2 tsaka 1 mga idol. Ayun na, malayo na. 200 meters ng lamang mga idol. Ito na, yung 2 naghahabol mga idol. Tumatakbo sila 41 kilometers per hour mga idol. Medyo paahon to. Matindi ang ensayo ng mga to mga idol. Aabutan pa nila itong isang naghahabol. Yun o. Shout out. So ayun mga idol. Ayun o. Mahabol pa si Laika Jacobi o. So yun, 3 na sa harap. At may isang babae mga idol. Lumayo na yung agwat ah. So ayun, abutin na yung isa mga idol. Mukhang magkakatindi nito eh. So advance tayo mga idol. Hindi natin yung ating main group mga idol. Laban to mga idol, Team Kuya po versus Pangasinan. Tumiraada na yung mga idol, Team Bindeta. Sinundang kagad ng Team Trinix tsaka Team Kuya po mga idol oh. Mukhang nagkakakuan sila mga idol. Umangat niya yung Team Bindeta mga idol oh. Iniwanan to ang 2 mga idol. Sayang di natin nakuha na yung tirahan na sa bibandang hulan mga idol. Yun, medyo maangat na yung Team Bindeta mga idol. Maangat sa mga 13 meters dito sa second group mga idol. 2 nag-abol, Team Kuya po, Team Trinix mga idol. Ayun na, pababa na to mga idol. Wala nang naka-alagwa mga idol oh. Mga idol, second group, 3 yun mga idol. Yung pala ito, yung 3 mga idol. Itong balak pala ng nasa bandang harapan mga idol. Patigyan natin, napakabilis ang kanya ng pag-ahon. Ayun pa yung mga grupo mga idol oh. Ayun oh. Ito na, medyo lumalabas na, umaangat yung nakakulay itim mga idol. Naiwan ito nasa maikalawa, Team Kuya po tsaka Team Bindeta mga idol. Pilit na lumalayo yung ating isang breakaway. Ayun, Team Trinix yung mga idol. So, tignan natin idol. Ayan na, medyo maalagwa yung nasa likod mga idol, mahabol oh. Mukhang dididikit sila sa breakaway mga idol. Ayan na oh, dinidikit na mga idol. Ayan na, dinidikit na.
Pasok mo dyan. Ayun o. 50 liters na lang agwat mga idol. Yan, bira ng bira mga idol. Bumibira na naman mga idol o. Yan, 30 meters na lang ang lamang mga idol. Dito na naman ng second group yung ating solo breakaway. Ayun o. Malayo na sila. Iaabutan ng second group to mga idol. Sa ating unang breakaway, ayun, nag-isa. Kitang-kita natin mga idol. More or less 70 meters lang ang lamang ng ating unang breakaway. Ayun o, solo breakaway mga idol. Dalawa itong naghahabaw sa may bandang likod. Medyo malayo na mga idol. Wala na yatang makakaabot dito sa atin. Ayan, tumirada ngayon mga idol. Timbindeta, sinundahan gandang punong kuya po mga idol o. Pilit na lang ilalapit doon sa ating breakaway mga idol. Matinding banatan to. Tansya ko lang mga idol. Ayan na naman o. Unlimited bakpakan to mga idol. Talagang matindi. Matindi dito mga idol. Ubusan to mga idol. Nakikita ko na sa finish line mga idol. Pagpalapit namin sa finish line, mukhang ubusan ng lakas to mga idol. So shout out muna mga idol. Shout out sa mga nagsusubscribe sa ating YouTube channel mga idol. Maraming salamat sa inyo at naniniwala kayo na sa isang Team KD, Team Kapadyak mga idol o. Hanggat may panggasolina tayo mga idol, hanggat may panglugaw, diretso vlog to mga idol. Aba, lumayo na naman yata yung ating, wala na, di ko na matanaw. Idol, punta natin naman yung breakaway mga idol. Oh. U-turn mga idol, medyo nalito pa ako sa U-turn mga idol. Ayun na, naka-U-turn na yung ating solo breakaway mga idol. Ito yung dalawa mga idol. Yan, ito mukhang magkalaban to mga ayun na, diba? Aabutan to oh, mabilis pa mga idol. Mukhang aabutan to oh. Ito yung third group mga idol oh. Mukhang kaya pa yata ng abutan mga idol. Mukhang magandang laban to. Ayan na pala oh. Malapit na mga idol. Konting-konti lang pala mga idol oh. Tignan natin kung ilang meter. Ito ngayon yung ating second group mga idol, dalawa. Ayun yung ating third group mga idol. Mukhang aabutan pa ha. Mabilis to mga idol oh. Ilang meters lang ang agot ng third group sa second group, mga 100 meters lang mga idol. So ito yung ating third group, mabilis nang mahabol sa ating second group mga idol. Ala si King doon. Mabilis oh, 100 meters na lang mga idol. Didikitan na nila second group. Ayan mga idol oh, mukhang didikit pa sa second group mga idol. Mabilis oh. Doon oh, 70 meters na lang ang agwat nila mga idol sa second group. Pero yung ating breakaway lumayo na naman. Malakas yung breakaway na yun mga idol. Kaya na malapit na eh. So ito malapit na nang didikitin na nila itong second group mga idol. Dikit mo na idol. Ayun oh, tumirado mga idol. Didikitin niya talaga yung ating second group mga idol. Didikit na nila. Ayan na oh. Malapit na mga idol. Didikit na sila dito sa dalawang second group mga idol. Ito malapit na. 50 meters na lang mga idol. Nawala na naman yung ating breakaway. Talagang malakas yung breakaway na yun oh. Malapit na kanina eh. So tignan natin yung breakaway na solo breakaway. Puntahan natin mga idol. Nawala na naman yung breakaway. Ayun, napakalayo yung breakaway. Napakatindi itong breakaway natin mga idol. Kanina malapit na siyang abutan mga idol. Pero eto't lumayo na naman mga idol. Ayun oh. Lumayo na naman itong ating breakaway. Lumayo uli. Wala ating na kaninang abutan. Lumayo ka uli. Matindi mga idol. Malapit na siyang abutan kanina. Pero ito lumayo na naman siya. Nag-recover lang pala mga idol itong ating solo breakaway. Mukhang lumayo na oh.
Kanina mga 70 meters na lang aabutin na siya ng second group. Pero ngayon 200 meters na naman siguro. So hintayin natin yung second group mga idol. Mukhang doon magaganap ang matinding banatan mga idol. Siguro lamang na ng first group dito 250 meters lumayo na mga idol. Ito medyo nagkumpul na tong second and first group mga idol. So tignan natin kung maabulan pa mga idol. Shout out idol. Bira idol. Wala na, basta. Ubus na yata. Maabutan pa yun. Nawala yung siko. Hindi umubra si King. So ito mga idol. Ay, papilis na ba to? Ano? Pagbalik yung pilis na ano? Ha? Oo, pagbalik. Uy! Idol, papilis na yun ano? Yun. Ito, pag ganun, pilis na sa school. Ayun nga, ayan dito na magkakaroon ng banatan mga idol. So, ihahatid na natin sa pilis line yung kan. Banatan na to. Ayan na, bumanat na mga idol Tignan natin mga idol. Papilis na ito pagbalik mga idol. Tignan natin, mukhang di na nila maabutan yung ating first group. So ito na lang, dito na maglalaban-laban mga idol. Ayun ayun may bumanat mga idol. Ayun hindi ng banatan mga idol. Ito, may wala itong dalawa mga idol. Team Kuya po, tsaka Quintinto mga idol. Team Bindenta mga idol. Mukhang ang bilis ng takbo nila, 55 kilometers per hour mga idol, napakabilis. Pababa ito mga idol. So gigilid tayo, pupunta tayo doon sa may bantang harapan mga idol. Tumira, Team Bindenta mga idol. Napakabilis. Ayun na, naka-U-turn na yung ating breakaway mga idol. So ayun, dalawa, nagkadikit-dikit pa rin mga idol. Dito tayo kukuha sa second group ng gandang kuha mga idol. Ito yung ating breakaway mga idol. So nako, stuck yan pa mga idol. Push. So ito mga guys, ito yung ating second group. Papilis na to mga idol. Magbabanatan na to mga idol. Ayun na, papilis na yan ano. Okay, ayan mga idol. Ito na, dito na magbabanatan. Papilis na yan ha. Okay mga idol. Papilis na. Ayun Makati na to mga idol. Sino nga angat? Last na siguro to mga idol. Last 400 meters to the finish line. Medyo angat to mga idol. So tignan natin kung sinong kukuha ng second mga idol. Second, third. So magandang banatan to. Pakiramdaman mga idol mamaya may aangat na dito mga idol. So last 300 ilan na ba? Hindi ko kabisado mga idol yung layo So makikita natin kung sinong unang titirada rito mga idol. Maluwang yung daan mga idol Pakiramdaman mga idol. Last 300 meters pa pala mga idol. Medyo natatanaw ko yung dating finish line mga idol. So sino kaya ang unang aangat dito mga idol? Titignan natin kung may aangat agad dito mga idol. Magandang banatan to mga idol. Team Kuya po versus Team Pangasinan to mga idol. Ayan na, malapit na mga idol. Sinong unang aangat mga idol? Titignan mo Ayan na, tanaw ko na yung finish line mga idol. May umaangat sa may bandang likod mga idol. Ayan Ayan mga idol. Yun, umaangat Team Pangasinan mga idol. Sinusundan ng Team Kuya po mga idol.
po, kuya po. Yun oh. Ayun.